Hey guys! Kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Kwatang's channel! For today's video, we're going to cook old-fashioned way of escabeche, the sweet and sour fish. Guys, I know marami ng mga versions sa pagluluto dyan. Marami ng mga ways, different ways sa pagluluto ng ulam. Pero guys, iba pa rin yung plus labor of love, di ba? So, are you excited? Let's go! Tayong mga Pinoy ay gusto nating i-keep yung old ways, yung mga traditional ways ng pagluluto. So, according to a French chef, guys, sabi doon na cookery is not chemistry. It's an art. It requires instinct and taste rather than exact measurement. So, English yun ha. Okay, bongga. Okay, are you excited? Okay, let's go! As for our ingredients, guys, ay meron din tayong ditong red and green peppers. And then, of course, the carrots. And then, the spring onions. And then, garlic. And then, the onions. And then, of course, meron tayong dito, guys, total of 2/3 cups ay minix ko na yung water and toyo at saka yung vinegar, yung suka. So, a total of 2/3 cups. So, nilagyan ko ng tubig para hindi masyadong maasim yung sweet and sour. Guys, pagdating sa sweet and sour na magtimpla kayo, ang tip ko sa inyo, kailangan balance yung asim at saka yung salt at saka din yung sweetness. Kailangan yung tatlo talaga yung talagang combine na talagang exact yung balance talaga yung sweetness, yung asim niya, at saka yung saltiness. Okay? At saka of course, meron tayo ditong fried na salmon, isda. So kasi kung minsan, may pritong isda, masarap talaga pag bagong luto. Pero after that, mga 1 day, 2 days na after sa isda, ay talagang parang maghahanap na din tayo ng ibang paiba naman ng lasa. So ito gagawin na natin ng escabeche. Okay, are you excited? Let's go! Guys, isa sa mga sikreto sa old-fashioned way sa escabeche ay kailangan may ginger. Okay? So, meron din ako ditong pineapple tidbits. Okay. And then, of course, yung sabi ko sa inyo na partner ko black pepper and the garlic powder. And then, meron ako ditong sweet chili sauce. Sweet chili, ilalagay natin yan later. At of course, ang asin. Ayan. So, i-start na natin. Magluluto na tayo. Gagawa na tayo ng sweet and sour fish or the old-fashioned way escabeche. Okay? So, una, papainitin muna natin. Nilalagyan ko na ng oil ito, guys. Hindi marami ha, kung konti lang para panggisa lang. Okay, of course. Unahin natin ang garlic. Ayan. And then, the onions. Guys, very simple lang talaga ito. Kahit yung mga young couples, mga beginners, ay kayang-kaya, yakang-yaka itong ang menu natin ngayon. Kaya, wala nang excuse na hindi magluluto ha. Okay, next is yung ginger, yung luya. Luya, sa Bisaya. Kaya, ito guys, talagang inano ko na magluto ako nito kasi very simple at saka yung old-fashioned way talaga. Ipapakita ko sa inyo kung paano. Kasi ang dami ng mga versions of ngayon, sweet and sour, mga sweet and sour dyan. So, marami na. Ayan. Ang mabango talaga pag yung ginger, no? And then, of course, ang carrots. Meron tayong carrots dito. Ayan. Gisa-gisa lang. And then, spring onions. Gisa-gisa lang. So, and then make sure yung pag magluluto kayo ng escabeche, guys, kailangan naman may art. Tapos, parang naman siya tingnan, maganda naman tingnan yung putahin mo, ay kailangan naman colorful. So, yan. So,
kailangan kulot. Guys, for now, ang ginamit natin, ito lang yung prito na salmon. Pero guys, kung meron kayong buo na isda na piniprito, wow, the best. Yan. Sa Pilipinas, ang dami, no? Ang daming mga masasarap at variety ng mga isda. So, dito sa amin, limited lang, guys. Okay? So, yan. Inano ko na muna ito. And then, since na-mix na lahat, nagisa-bisa lang, anong sabi ko sa inyo? Nakasmile, huwag makasimangot, para maging masarap ang pagkain. Okay. And then, itong pineapple, tidbits. Pero, ang tip ko sa inyo, lalagay muna natin itong juice niya. Juice ng pineapple tidbits. Ayan. Para naman, yung juice na ma-absorb dito sa mga spices natin, sa luya, sa onions, at saka dito sa green and red peppers at the rest na nilalagay natin. Okay. And now, lalagyan natin ng black pepper. Kami guys, talaga ako, mahilig talaga ako sa black pepper. Kaya, hindi pwedeng magluluto ako na walang black pepper or garlic powder. And then, of course, konting asin. Konting asin lang. Huwag masyado. Kasi, baka maging maalat na yung niluluto mo. Ayan. Ang bango. Sabi ko sa inyo, di ba? Minsan, nagluluto ako, i-determine ko sa ano na lang, sa bango at saka sa amoy ng mga niluluto. Okay? Ito na yung minix ko na toyo, at vinegar, at saka tubig. So, a total of 2/3 cup. So, nasa inyo kasi, depende kasi din ito kung gaano karami yung isda mo na iluluto na fried fish. Okay, and then, simmer lang ng konti. Takpan muna natin. Okay? So, excited na ba kayo sa Pasko? Kompleto na ba ang mga regalos natin dyan? Oh my gulay. Okay. Yeah. Ako excited na. At saka, I'm so excited also na another year for us. 2020. Oh my God. Praying for the best year. More blessing for us all. O, hintayin muna natin guys na medyo kumulo-kulo siya. And then, para naman yung ma-dissolve yung mga ma-mix naman itong mga nilagay nating toyo, yung vinegar. Actually, very simple, easy na itong putahe. Kaya talagang inanuhan ko na i-feature ko talaga. I decided to feature this sa video. Kasi gusto ko yung mga young couples na ito, simple. This very simple na makapagluto naman at least parang special, something special. At saka of course sa atin naman, 'di ba? Kaya sabi ko sa inyo, mas maganda ito, mas maganda ang kung buo na fried fish. Pero for now, ito lang yung available dito sa amin. Okay. So, ayan. O, kumulo na. Since na kumulo na yan, okay, about time for us to lalagyan na ng sauce. Sweet chili sauce. Yan. Sabi ko sa inyo kanina, may maraming mga versions sa paggawa ng pagluluto ng sweet and sour or escabeche. Yung iba, maglalagay ng cornstarch, i-mix sa tubig. So, para gusto nila na more na parang maging malapot yung sauce, yung sabaw ng escabeche. Pero sa akin, ayaw kong gumamit ng cornstarch dito kasi ito na, very sticky na din yung sweet chili sauce. So, tama na. Tama na yan na. Okay, tikman ko na muna. Kulo-kulo na. Perfect. Kailangan, sabi ko sa inyo, balance yung asim. Konting salt. And then, saltness. At saka, balance din yung sweetness of yung sweet chili sauce. Okay, so yan. And then, ilalagay na natin itong isda, salmon fish.
escabeche. Ayan. Wow. Diba, bongga, o. Tingnan nyo. Kasi, colorful pa yung niluluto natin na escabeche. Ayan. Ooh, wawi. Ayan. I-ano muna natin lang for about mga, hindi naman matagal, few minutes. Kasi actually, luto na yan. Kasi yung ano natin, mga spices at saka the rest, pwede na yan. So, yan na lang. Ready! Yeah! Ganyan, di ba? O, simple lang. Ganyan lang kadali. And then, the last but not the least, ilalagay ko ang pineapple. Ayan. Wow. Woohoo! So, kung gusto niyo maging more sticky yung ano ninyo, yung medyo sabaw, nasa inyo. Pero sa akin, okay na. Okay na to kasi yung sweet chili sauce ay okay na para sa akin. Balance na talaga yung asim niya at saka yung sweetness. Perfect. So, ayan. Yeah, ganyan lang kadali. Hindi ka umabot ng 1 oras, di ba? Oh, yan. Kung may bisita, tapos may ano kayo, may isda na prito. Wow, para bongga, maging bongga. Yan. Iluto nyo, gawin yung escabeche. Okay, yeah, that's it. Tapos na. And then, hintayin muna natin to ng konti. Isimmer muna natin ng konti. O, ayan guys, luto na ang escabeche. Old-fashioned way of cooking the escabeche. O, ito, lalagyan na natin ito sa serving dish. Wow, tingnan nyo. Very colorful. Color talaga. Ayan. O, see? Kung ma-instant kayong bisita dyan, at saka meron kayong pritong isda, gawin nyo ng escabeche. Para naman, pag-serve, wow, ang sarap. Bonggang-bongga. Ayan. Ayan, guys. Ready na ang old-fashioned way escabeche. Yan. Oh, time to, uy, ang rice ko. Wait lang. Okay. Time to eat. So, ito na yung old-fashioned way escabeche sweet and sour fish. So, yan. So, time to, the most exciting part, time to eat. Okay, rice muna. Yan. Alina, mga unata. Kaunata, mga kababayan all over the world, mga bisdak. Alina kayong Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan. Ayan. Ilang sarap. Okay. Thank you, Lord, for the blessing. Amen. Okay. Ayan. Kain muna tayo, guys, ha? Kain muna ako, guys. Ayan. Make sure talaga pag sweet ang sinabi ko na balance. Balance yung sweetness niya, balance yung saltiness, at saka balance din yung at saka yung tubig. Sarap. Sarap talaga pag isda, no? Masarap dito sa Pilipinas pag yung ginamit na isda ay yung lapu-lapu. Lapu-lapu ba sa inyo ang tawag doon? Sa amin sa Dipolog, lapu-lapu. Yung pula na isda. Wow! Ito yung talagang the best for escabeche. Okay, shoutout ko muna si Jenalyn Resayaga, si Ann, Jen, Becky, and Alfonso family dyan sa Kuwait. Thank you so much sa suporta ninyo at sa pagsubaybay sa mga videos ko. Thank you so much, Alfonso family.
And then also to, hindi ko alam kung paano i-pronounce. Brexy, thank you. Thank you so much sa pag-follow mo at sa pag-panood mo, pagsubaybay mo sa mga videos ko. Red alert ka talaga. And then also to my Willudo family in Dipolog City. Oh, we missed you guys this Christmas. 11 years na hindi kami nakauwi para Pasko to celebrate with you guys. I love you, we love you all, and also to my pastoral family, to Bingbing, my younger brother Bingbing and family, to Susan and families, in the Carmen, and the rest of the family, friends, and relatives in Dipolog City. I missed you guys. I love you. Take care. Stay safe. God bless you all. God bless you all. And that's it. That's all for this video. Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Wadang's channel. Bye for now. God bless you all. I love you guys.